Mga dumadaan daw dito, nagpapicture pala. Oo, nagpapicture kay Joy. 3 truck yung Bira. Galing ano, sikat na talaga si Joy. tsaka pati talagang kailangan namin pinipilit namin matapos kagad kasi isa pang problema nila yung CR kasi malayo dun pa sa dati nilang bahay. Tsaka yung iba kung ano yung nakikita natin sa camera. Ayan mga kalingap, marahin na aga sa Indogo Boss, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong araw at sa mga araw pang darating, di ba? Ayan, syempre, thank you din sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs at iba't pang team ng Kalingap. Ayan, support natin sila mga Kalingap. Don't skip the ads sa kanilang mga video dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan, 'di ba? Napakarami nilang tinutulungan, 'di ba? Hindi pa man tayo bigating reactors, bago-bago pa lang tayo, wala pa tayong mga sound effect. Simpleng ganito lang yung ating nakayanan. Pero marami pa rin nagko-comment sa ibaba, kaya thank you po talaga sa inyong lahat. Mapa-negative man yan, mapa-positive man yan, thank you po. Ay, ito na nga mga kalingap, sabi ni Supermac, meron daw huminto dyan na 3 truck yata o 1 truck na nagpa-picture kay Joy, di ba nakakatuwa? Tapos yung yung bahay nila Joy, minamadali ni Supermac kasi may dahilan sila. Alamin natin kung ano yung dahilan nila. Pero bago yan, ito sabay-sabay natin panoorin. So, ito mga kalingap, pasok po tayo. Sipag nyo kuya, kahit numulan na, tuloy ang trabaho. Ayan, di ba? Pagdating-dating pa lang ni Kalingap Rab, talaga namang namangha din siya sa mga trabahador dahil kahit umuulan, gumagawa pa rin. Tapos nung nilapitan ni Kalingap Rab at sabi nga, kahit umuulan, gumagawa pa rin. So, sabi ng isa dyan is, para malipatan agad. Ayan, ano ba yung dahilan kung bakit minamadali talaga nila? Pero sana is hindi sila magkasakit, di ba? Kasi umuulan, kawawa naman sila. Para malipatan na. Kuya, dito na si Joy. Ay, grabe, pinayungan pa ni David. Andiyan na tayong merienda nyo. Oh, break time. Break time. Bilis lang yan. Pag ganyan ba naman? Grabe, ang bilis talaga ng bahay nila, no? Late nga lang ako pag-upload, pero alam nyo ba, wala pang 1 linggo yan, ha? Ang galing. Yung magpapamerenda sa inyo, gaganahan ka talaga, ano? Oo, gagawin. Gagawin natin mga trabaho. Ayan, nandito si Joy. Merienda na po kayo. Wait lang, alam nyo ba, napansin ko kay Joy, medyo naglalaman-laman, di ba, yung mga braso niya, tapos yung mukha niya, na mas bagay sa kanya, kakalaman siya. Ang ganda, bagay sa kanya. Oh, merienda daw kayo. Merienda na po. Grabe, susorte naman ito. Ang ganda na nagpapamerienda. Talaga. May pamerienda si tamang-tama ang ulan, no? Eh, grabe, ano to? Ay, sarap. Wow. Wow, pinakro. Joy, ano to, Joy? Ano po? Pinakro. Tinakro. Bali yan yung saging na saba, na hilaw, na ginataan, tapos may kunting asin at asukal. Ano to sa English? Ayan po, pagkaing bundok. Yan bro, pagkaing bundok. Hindi rin naman, kasi sa amin, hindi naman bundok yun eh. Pero nasa diet kami, Burabod, papuntang Bagasbas. Talagang napakasarap niyan. Hindi nakakaumay dahil naglalaban yung tamis at alat. Pagkaing bundok talaga to, Nay. Kasi si La Mama, taga-bundok din. Ito talaga. Uy, ang sarap ng tuyo. So, kumusta naman, Joy? Ang bilis lang ng bahay mo, ah. Kaya nga po. Na-excited ka na rin? Opo. Nga pala, doon sa lupa, kailangan na ba mabigyan sa inyo na lang bibigay o ano? Papunta. Yes, at least masusolusyonan na yung para sa lupa. Ako, di ba? Ikakasya ni Kalingap Rab. Kapunta ngayon? O sige, hintayin na natin. Oy, merienda na daw kayo! Meron.
Wow, talaga naman, talaga naman. Kaya pala ang bilis ng bahay ni Joy. Kuya Ming, tama lang yun sa'yo. Tapusin mo yan at madami. Tatapusin nyo ito isang buwan eh. Tatapusin nyo isang buwan. Kayo po. Sige, sige, makain din ako. Hindi pa kami na ano. Wow, talaga naman. Okay lang. Grabe si Joy. Anak na yan. Okay na ako dyan. Thank you, Joy. Kayo ikaw po. Ano, Joy? Kaya pa naman pagluluto sa mga karpentero natin. Opo, Ilang days kaya, na. Kaya pa naman po. Kaya pa naman. Yung ginagawa ko naman po, nagluluto lang sila po, nagagawa ng bahay. Mas Kaba. Oo nga naman, di ba? Kahit papaano is, talaga kasi kaso sila ni Joy. Tapos nararamdaman ng mga trabahador niya, or nararamdaman ng mga trabahador na minamalasakitan sila nila Joy, tapos si nanay, talaga kasi kaso sila. Kaya naman, bumabawi din sila na mapabilis magawa yung bahay. Dahil nagmamalasakit din sila kina Joy, dahil siksikan sila kina Ate Rhea. Tapos yung CR nila, andun pa sa lumang bahay, di ba? Kaya, ayun, yun na lang talaga yung pagpupursige ng mga nagtatrabaho na mapabilis ang bahay. Tapos, kahit paano, andyan si Joy para lutuan sila palagi. bumabawi na lang po sila pag masarap yung Saka laking tulong din itong ginagawa mo. Kasi kung wala tong pagluluto mo, wala silang energy Opo. para magtrabaho. Kaya tingnan mo, grabe ang epekto. Oh. Ang bilis. Mabuhos na kayo? Nakabuhos na kayo sa isa? Wow, di ba? Talaga namang, kahit si Kalinga Prab is napamangha talaga. Nakabuhos na sila ng poste. Bilis. Grabe. Wow, di ba? Napansin nyo ba? Nakita nyo ba? Ang laki ng bahay nila Joy. Tapos tatambakan pa yan dahil medyo hindi pantay yung yung pagkasahig. Mababa doon sa bandang kaliwa. Yan mga kalingap po. Yun. Grabe. Laki po. Malaki mga kalingap. And ang maganda po dito, may lofting pa po ito. May tinabaw, kumbaga may taas. May taas po siya. Wow, ang galing naman. Ayan po. Bilis po ng karpentero natin. Super ando yung mga kalingap. Kahit pinabahayan natin, sipag pa rin maggawa. Bilis lang pala ng minsan. Bilis na. Ano unahin, bubong o cement, sahig? Papauna ko yung bubong. Kung may panambak nga sana, pinapauna ko na yung flooring para buwelo na sila sa loob. Para makabuwelo na sila. Kaya nagulan pa Nag-iitay siya. pa ng panambak. Diba? Talaga naman, basta may materyales, mapapabilis nila matapos yan. Man lang yan, kahit tayo lang doon. May mga dumadaan daw dito, nagpapicture pala. Oo, nagpapicture kay Joy. Siya may dumadaan? Tapos nga may nakatrack na dumaan eh. Ay, nakatrap na dumaan? Wow! Long truck yung Hindi. 3 truck. Hira. Galing sikat na talaga si Joy. Tsaka pati talagang kailangan namin pinipilit namin matapos kagad kasi nakita namin yung talagang sitwasyon nila Joy doon. Siksikan. Buti nga ngayon at yung may baby bagay. Oo nga pala, Lipat muna. Kasi kung nandyan, siksikan din masyado. Talagang kakawa naman sila. Diba? Kasi napagmamasdan nila yung sitwasyon nila Joy dahil andyan sila palagi. Diba? Kasi doon sila kumakain kina nanay kina Rhea. Kaya nakikita talaga niya na siksikan sila Joy doon. Kaya yan, diba? Minamadali nila yung bahay nila Joy. Isa pang problema nila yung CR kasi malayo doon pa sa dati nilang bahay na Oh, yun pa yung dahilan. Nakakaano nga naman na, 'di ba? Yung mga trabador doon tumutuloy sa lumang bahay. Tapos sila Joy doon din nagsi-CR, doon din gumagamit ng palikuran. Kaya andyan talaga yung nila, parang sa ilang araw nila dyan, nagkakalapit-lapit na rin yung mga loob nila. Doon na yung naawa na sila kina Joy dahil ang layo pa ng CR na pinupuntahan. Good job, Supermac. sira. Nandun yung CR nila. Saka paano lang naman daw yun, pansamantala lang kasi para hindi na sila mabasa. Kaya naglipat sila. Tsaka yung kung ano yung nakikita natin sa camera, sa vlog, mas mabait pa sila sa personal.
Wow! Parang napipil ko talaga. O nga naman, di ba? Ibig sabihin, kahit walang camera, talaga namang sila Joy, sila nanay, alagang-alaga yung mga nagtatrabaho dyan. Tapos, comfortably sila mag-usap, di ba? Para mga close-close na. Kasi hindi sila, ito panoorin natin. Iba sila Joy, napaka-humble. Napaka-humble. Walang arte, hindi sila maarte sa... Hindi maarte, kahit yung iba kasi pag carpenter, pag sinabing carpenter, maano sila, may hiya, gano'n, na magdidistansya, parang gano'n sila. O di ba? Lalo pa ang itsurahin ni Joy. Parang yayamanin ang itsura ni Joy, di ba? Hindi mo mapapagalataan na galing sa sira-sirang bahay. Pero talaga namang natutuwa pa rin sila kay Joy. Pantay-pantay yung tingin nila sa inyo. Saka pag Parang parang welcome na welcome. Parang ito, Perfect. Yeah, parang si Robin. Ayan, si Kuya Robin, isa rin yan. Para din si Joy. Oo, talagang tatagban si Robin. yung aning bagong higaan nito, pinagamit pa sa inyo. Ginagamit tayo mo. Pero sila, parang ganun din na Sila din. Talagang hindi porke, carpentero ka lang. Saka Construction worker ka lang. masikaso din talaga sila. Oo. Birang-bira yung mga beneficiary ng Kalingap na ganyan. Ayan, di ba? Nakakatuwa naman na malaman natin na talaga namang kahit sa likod ng camera, kung ano yung pinapakita nila Joy, nila nanay sa atin is ganun pa rin kahit sa likod kahit walang camera. Talagang malapit sila sa mga nagtatrabaho, alagang-alaga nila, talagang hindi nila pinapabayaan sa pagkain, di ba? Kaya naman kahit yung mga nagtatrabaho is talagang andun yung malasakit nila kina Joy. Kaya gustong-gusto nilang madaliin tong bahay na to. Kaya congrats Joy at saka sa Kalingap team, kay Kalingap Rob, thank you. At saka kay Super Mac, thank you rin. Tapos dun sa isa pa. Ayan, yun lang mga Kalingap. Thank you for watching. Sama-sama nating abangan ang buhay ni Joy sa kanyang journey dito kay Kalingap Rob, diba? So, yun lang mga kamamshi, yun lang mga Kalingap. Thank you for watching. Jesus loves you and God bless you all.